What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Outlet Store. Dito yan sa Marikina Riverbanks. Kita nyo naman, 60% off. So tingnan na natin. Let's go! Okay guys, tulad nga sabi ko sa inyo, up to 60% off ang sale nila dito. Pero bago natin pakita sa inyo yung mga sapatos, let me just remind you na meron tayong mga ongoing giveaways. Meron tayong dalawang existing giveaways at up to 13 sneakers ang ating ipamimigay. All you need to do is check out the description box down below and follow every single one of the mechanics. Anyway guys, papakita na natin sa inyo kung ano yung mga malulupit na sale dito sa Nike Outlet Store. Let's go! Okay guys, so simulan natin dito sa area na to. Ito, ang price na lang nito, dati siyang 8,995. Ngayon, 4,097.50 na lang, di ba? Ayos na rito. Air Max Deluxe guys. Solid din. Tapos, itong M2K, 4,950. Ngayon, 3,996. Tapos, halo-halo na yung mga sapatos, no guys? So, ito naman, KD12, dating 7645, ngayon 4587 na lang. Tapos meron din sila ditong Lebron Soldier, dating 7195, ngayon 4,899 pesos. Tapos ano pa meron sila dito? Ito matindi rin to guys, no? 270 React, dating 7645, ngayon 4587 na lang. Tapos ito Vapor Max, no? 9445, ngayon 4722.50. So parang 50% off ito, diba? Tapos meron din sila ditong Zoom Rise, 7195 dati, ngayon 5,299 pesos na lang. Ayos na ayos. Tapos ito Zoom Gravity, ang gwapo nito guys, tingnan nyo. Maganda to, simple lang pero rock, diba? Zoom Gravity ang tawag dito, dating 4495, ngayon 3199 na lang, diba? Tapos ito Nike Quest guys, napakamura, sobrang mura. Kung naghanap kayo magaan na running sneakers, ito para sa inyo, dating 3695, ngayon 2,217 pesos na lang. Okay, tapos ito naman, ito 50% off na rin to. Itong Zoom Fly na to, dating 7,645, ngayon 3,822 pesos na lang. Tapos ito naman Air Versatile 3, so dating 3,695, ngayon 2,586 na lang. Meron din sila dito, ito medyo lumaluma na to, no? Air Max 270, dating 8,095, ngayon 4,857 pesos. Okay, ito guys, medyo sobrang dumi na nito, no? Hindi ko alam kung dami na siguro mawak dito, no? Inalkoholan nyo ba to? Sobrang dumi na ito. Iba na kulay, parang gagalaw na to eh. Anyway, dati siyang 9,895, ngayon 5,937 pesos. Okay, pagkatapos ko bitawan to, mag-alcohol tayo guys. Okay guys, tapos na ako mag-alcohol. Kita nyo, basa ha? In-alcohol natin kaya, siyempre palagi tayo safety kahit ngayong MECQ, di ba? So dito naman 50% off guys. Itong LED, ano ba to? LDC React Flyknit, no? Dating 6295, ngayon 3147 na lang. Ito namang Nike Free na to. Wow, grabe. Dati siyang 6,745, ngayon 2,698 pesos na lang. Ito yan guys. Pwede itong mga pang beach. Kasi nga lang, hindi tayo pwede mag-beach ngayon. Maghanap na lang tayo ng ibang mga sapatos. Dito naman guys, ito Nike React City HC. Dati siyang 8,095. Ngayon, nakuha niya lang siya ng 3,238 pesos. Diba? Ayos din guys. Tapos, ito naman Renew, Nike Renew. Dating 4,195. Ngayon, 2,517. Ito guys, isang colorway pa nung Nike React City. So dati siya ng 7645, ngayon 3822 na lang.
Tapos dito sa kabila, isa pang Nike Free naman. Ganun din, 6,745 pesos. Ngayon, 2,698 na lang. Tapos meron pa sila ditong isa pang Odyssey React, dating 6,295. Ngayon, 3,147 na lang. Ito, magandang colorway ng Odyssey React, guys. Panalo to, simple lang, oh. Dating 6,295, ngayon 3,147 na lang. So guys, dito naman tayo mga basketball. Ito yung Jordan na Laney, Jordan 5 na Laney. Kano lang siya? Uy! Oh, 4,999 pesos na lang, di ba? Busin nyo na to guys, 4,999 na lang to, di ba? Dami pa nilang stocks, oh. May mga size 9.5 pa, size 10.5 pa dito. So medyo marami-rami pa, no? So pwede nyo nga itong gamitin sa StockX, guys. $100 na lang, tapos benta nyo sa StockX, oh. Panalo pa kayo doon. Ito naman guys, meron silang LeBron Witness 4. Dati siyang 4,995, ngayon 3,996 pesos. At meron din isa pa ditong LeBron 17 na The Arena. Dati siyang 9,895, ngayon 5,937 na lang. Ito guys, Kyrie Flight Trap 3 ba? Tama. 2 pala. Kyrie Flight Trap 2. Itong 2 na to, dating 4,195. Ngayon, 3,356 pesos. Ito naman guys, Alpha Dunk. Naka-sale na siya. Dating 8,995. Ngayon, 4,497. So, 50% off guys, ha. Solid na pang basketball to. May isa pa siyang colorway. Ganon din ito. 8,995. Ngayon, 4,997 na lang. Solid din. Tapos ito pa, isa pang colorway, ganun din. 4,497 na lang rin to. So panay naka 50% off to mga Alpha Dunk nila dito guys. Ito naman guys, meron silang Why Not 0.2 na triple white Russell Westbrook na sneakers. Solid din to. Ang price niya dating 6,295, ngayon 4,599 na lang. So may naghahanap sa inyo nito, ang dami pa nilang sizes available dito, no? Tapos, nag-aantay kayo ng Proto React. Ito, dating 7,645. Ngayon, 6,116. So, marami siyang mga colorway. Pero ito, mas mura guys. Itong colorway na to, naka 50 off na. No? So, dating 7,645. Ngayon, 3,822 na lang. Okay? Tapos, ito, isa pang colorway. Ganun din ito, naka 50% off na. Dating 7,645. Ngayon, 3,822 na lang. Ito naman guys, Jordan 8 na 3M reflective, oh. Tingnan nyo, 3M reflective yung upper nito. Dating price niya is 9,895. Ngayon, 7,199 na lang. Itong sapatos na yan guys. Solid. Ito guys, mga Jordan 33. Ito low cut, ito high cut or mid cut version. So dating price nito, 9,895. Parehas to, naka 50% off na 4,947 pesos na lang. Diba? Yung dalawang colorways ito. So, solid na solid din. Dito naman tayo ngayon guys. Balik tayo sa mga parang mga pang regular wear ng mga Nike. Tulad itong Air Heights na to. Dati siyang 4,195. Ngayon, 2,517 na lang. Ngayon, ito naman, Huarache to eh. No? Tama, Nike Huarache Edge. Dating 5,795, ngayon 2,897 pesos na lang. Ito yan. Kung naghahanap naman kayo ng Air Max 720, ganda ng colorway nito guys. Oh. Simple lang. 5,397 pesos na lang to. Meron pa sila isa pang colorway. Ito naman, 5,397 na lang rin. Ito ang pinakamatindi guys, kasi ito 4,497 na lang. Diba? Air Max 720, 44 na lang guys. Malupit, di ba? Ito guys, itong Air Force 1 na to, no? Naka-sale na rin to, dating 4,995, ngayon 3,496 na lang. Tapos, ito namang Nike Signal na DMSX, dating 6,745, ngayon 3,372. Ito namang Nike React Sur 2, dating 7,645, ngayon 3,822. Ito naman, Vapor Max 90. Ito naman guys, Vapor Max na 2019. Dati siyang 9,445, ngayon 5,667 pesos na lang.
Ito guys, composite one, no? Ang lupit ng price nito, dating 11,299. Diba? Denim yung colorway niya. Ngayon, 5,649 na lang. 50 off na rin to guys. Ito, isa pang 720. So, ito, 6,746 ang price. Tapos, ito naman, mga Element React 55. 50% off na to, 6,745. Ngayon, 3,372. Ito naman, tawag dito, Nike Kaishi. Dati siyang 3,695, ngayon 3,325. Ito naman guys, tawag dito, Nike Quasi or Quasi. Ang gaan ha, sobrang gaan niya. Dati 4,495, ngayon 3,299 na lang. Ito, balik tayo sa mga Element React 55, 6,745, ngayon 4,047. Ito naman, 7,195, ngayon 4,317. Ito naman, Air Max Okito, dating 3,695, ngayon 2,586 na lang. Tapos, ito naman, Vapor Max Plus, tama ba? Tama, Vapor Max Plus, dati siyang 9,495, ngayon 4,722 na lang. Nike Acme, dating 3,195, ngayon 2,875. Dito naman mga Vapor Max, sobrang dami guys, no? So yung mga Vapor Max, lahat to naka 50% off na, no? So ito 4,947. Ito 4,947 din. Itong Flyknit guys, 4,947 na rin, pati Flyknit guys. Ito rin 4,947 na lang rin. Ito guys, 4,722 naman ang halaga nito. So halos lahat na 50%, no? Ito, itong Flyknit na to, 4,947. Ganda rin yung colorway, oh. Blue tsaka pink eyes din, 4,947. Ito naman, mas mura na konti, 4,722. So, ayos guys. So, ang dami mga nakasale na Vapor Max dito. Talagang inuubos na nila guys. Okay guys, so dito na tayo sa isa pang section na hindi natin napupuntahan. Tumuna natin dito sa Epic React Flyknit na to. Black yung kanyang React technology, purple yung ibabaw, 7,600 dati. Ngayon, 3,822 na lang. Tapos, ito naman, Phantom React guys, dating 7,645, ngayon 3,058 na lang. 3,058, so mamura na yan guys. Ito naman, mga Zoom Fly Flyknit, marami sila dito ng Zoom Fly Flyknit. So, dating 8,095, ngayon 4,857. Ito naman guys, 8,095 before, ngayon 4,047 pesos. Meron pa pala Epic React Flyknit dito guys, dating 7,645, ngayon 3,822 na lang. Ito pa, isa pang Epic React Flyknit, 7,645, 3,822 na lang. Ito naman, itong dalawang ito, ang tawag dito Phantom React, dati pang 7,645, ngayon 4,587. Ito naman, Epic React Flyknit, 4,587 din. Ito naman guys, mga Odyssey React, so price na lang ito, 3,147. Dito naman sa kabila guys, Air Max Sequence, no? Dating 4,995, ngayon 2,497. Ito guys, Air Max 200, dating 6,295, ngayon 4,406. Ito naman, Nike Zoom Maraya, tama ba? Nike Zoom Maraya, dating 7,600, ngayon 3,058. Ito guys, maganda, parang retro yung datingan nito. Dati siyang 4,995, ngayon 3,746 na lang. Ito guys, isa pang Nike Acme, dating 3,195, ngayon 2,236 na lang. Okay guys, so dito na nga natin tatapusin yung ating pagbisita dito sa Nike Outlet Store dito sa Marikina Riverbanks. Sobrang solid pa rin ng mga sale nila, up to 60% off. Karamihan naka 50% off na. Bihira ka makita ng mga mabababang sale, no? Parang 50 karamihan, and then yung iba 60. May mga kailan-ilan ng mga 10 or 20% off lang. But anyway, isa pa rin solid na deals dito sa Nike Outlet Store, Marikina Riverbanks. Anyway guys, before natin tapusin itong video na to, let me just remind you na meron tayong ongoing giveaway. We're giving away up to 13 sneakers, dalawang set of giveaways yan. Check nyo lang yung description box down below and follow every single one of the mechanics. Anyway guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.